At ngayon mga giliw naming tagapakinig, narito si Lola Sela sa kanyang isa na namang kwento na pinamagatang Ang Engkanto, dito sa ating dulang Mga Kwento ni Lola Sela. Kumusta na kayo, mga apo? Ito na naman ang Lola Sela ninyo. Ang ikukwento ko sa inyo ngayon ay tungkol sa dalawang magkaibigan na naging magkaaway at naging alipores ng demonyo ang isa sa kanila. Laging gumagawa ng masama, dahilan para siya'y maparusahan. Mga apo, diyan lang kayo at sisimulan ko na ang aking kwento. Oh, Philip anak, ang aga mong nakabihis. Saan ka ba pupunta? Inay, pupunta po ako sa bayan. Susubukan kong maghanap ng trabaho doon. Ay, salamat naman at naisipan mong maghanap. Kaysa markada ang inaatupag mo, talagang wala kang mapapala dyan. Lagi na lang kayong hinuhuli ng mga pulis dahil kung ano-ano ang ginagawa ninyong kalokohan. Tama na po yan, Nay. Huwag kayong mag-alala. Mula ngayon, magpapakabait na ako. Ay, nako. Lagi mo na lang sinasabi yan. Pangako ka ng pangako sa akin. Pero tuloy ka pa rin sa kalokohan mo. Sana naman anak, makahanap ka na ng trabaho para makaiwas ka na sa mga barkada mo. Opo, Inay. Pangako po, gagawin ko ang lahat para makahanap ako ng trabaho. Pa, Philip! My friend! Ha? Si Chris? Ay, naku, patay! Inabutan ka na ng Satanas, Barabas na Chris na yan. Magandang araw po sa inyo, Aling Suring. Oh, Philip! Nakabihis ka. May lakad ka yata. Hindi ko na naalala. Oo! May lakad ang anak ko. Maghahanap siya ng trabaho sa bayan. Totoo ba, Philip? Maghahanap ka ng trabaho? Nako. Sayang, friend. Sayang. Ha? Anong sayang, Chris? Nagyaya kasi si Inchung. Birthday niya pala ngayon. Kaya nagyayaya. Marami lang inumin. Na regalo sa kanya ng tuhin niyang nasa abroad. At nagkatay pala siya ng isang baboy at dalawang kambing. Ang daming pulutan, pre. May sipons pa raw. Ganun ba? Anong oras daw yun, Chris? Sabi niya kasi maaga na lang tayo. Kaya maaga na rin kitang dinaanan. Halika na, Philip. Yan na. Sige, Chris. Tayo na. Sige po, Aling Suring. Alisan po kami. Philip! Eh? Philip! Bumalik ka dito! Philip! Ay, nako. Busy talaga ang Chris na yun. Dinimonyo na naman ang anak ko. Satanas ka talaga. Meron ka, Musurek. Dinaanan ni Chris si Philip dito at sumama rin kagad ang gagong anak mo. Oo, Pong. Ang ganda ng paalam sa akin ng anak natin. Sabi niya, pupunta raw sa bayan para maghanap ng trabaho. Pero nung biglang dumating ang Chris na yon at sinabing birthday raw ni Insyong na barkada nila, nagkatay daw sila ng isang baboy at dalawang kambing at marami raw alak. Kaya hayoon, may sipods pa raw, sumama ka agad yung anak mong loko-loko. Ay nako, ang Chris na yun ang demonyo, dumidemonyo sa kanya.
Kaya kailangan mailayo ang anak natin sa kanya. Paano natin mailalayo sa kanya? Kasanggang dikit niya. Kasanggang dikit? Nako, kasanggang dikit sa kalukuhan kamao. Tingnan mo, lagi silang hinuhuli ng pulis kung ano-anong kalukuhan ang ginagawa. Ay, sana naman. Mapigilan natin ang Chris na yon na yayain ng yayain ang anak natin. Kundi, madadabay si Philip na walang naghihintay na magandang kinabukasan. Sinabi ni Parin Siyong? Oo naman, pare, narinig ko. Pagsama na raw tayo sa pulutan. Samantalayin na raw natin. Tarantado pala siya. Pero wala niya sa atin. Hindi tayo makapagpupulutan ng libre. Ha? Pare, hayaan mo na siya. Birthday naman niya eh. Hindi, pare. Pinaya tayo eh. Anong makakala niya? Hindi tayo makapagpupulutan kung hindi niya birthday. Babanatan ko siya, pare. Babanatan ko siya. Ha? Naku, huwag pare. Huwag. Babalimog ko sa kanyang bote ng anak na may kaunting laman pa. Ha? Aray, Siyam! Binatan nila yung bote! Sabon si Siyam! Sabon sa kanyo! Nasaan na kaya ang batang yun? Bakit gabi na iwala pa? Kanina pang umaga umalis yun. Hanggang ngayon, wala pa siya. Alisurin, Mang Upong. Kung hindi ako nagkakamali, si Leslie itong kumakatok sa pintuan. Ano kaya ang sadya ng dalagang ito? Gabi na ah. Sandali lang, nariyan na! Magandang gabi po, Aling Suring. Magandang gabi naman sa'yo. Halika, pumasok ka muna sa bahay. Ay, hindi na po ako papasok. Ipapaalam ko lang po sa inyo na si Philip, pinahuli nila sa pulis. Ay, Diyos ko! Bakit? Anong kasalanan ng anak ko? Ano? Dandang niya si Injong. Ano? Malaki ang sugat ni Injong. Kaya hayon, pinahuli siya sa Diyos pulis. Diyos ko! Problema na naman ito. Upong! Upong! Gumising ka! Puntahan natin sa pulis si Philip! Upong! Ay, Philip, magpasalamat ka sa nanay mo at nagmakaawa sa akin para kausapin ko si Insyong at ang mga pulis at arigluhin ang kaso mo. Kung hindi, tutuluyan ka ni Insyong. Idedemanda ka niya. Salamat, itay, kung ganun. Bait-bait niyo talaga ang tatay ko. Ay, sa susunod na gagawa ka pa ng kalukuhan mo, pababayaan na lang kita. Mas mabuti pang mabilanggo ka para tumahimik na ang isipan namin ng nanay mo. Huwag kayong mag-alala, itay. Hindi na po mauulit. Promise. Nakao! That's my heart. Lagi mo na lang sinasabi yan.
na hindi mauulit. Pero anong ginagawa mo, ha? Gumagawa ka pa rin ng problema. Buti sana kung ikaw lang ang mapipirwisyo. E pati kami ng inay mo, nadadamay. Huwag kayong mag-alala, itay. Talagang hindi na mauulit. Oy, tandaan mo itong sasabihin ko sa'yo, ha? Kapag hindi ka tumigil sa kalukuhan mo, hindi na kita tutulungan at bahala ka na sa buhay mo! Philip, anak, totoo ba ang sinabi ng mga ibang kainuman ninyo na hindi raw ikaw ang nanakit kay Insyong, ha? Kwan, oo po, inay. Ano? Hindi ikaw ang nanakit kay Insyong? Eh, bakit ikaw ang pinahuli sa pulis, ha? Eh, naawa kasi ako kay Chris, itay. Maliit na tao lang siya. Kayang-kaya siyang bugbugin ni Insyong. Kaya, inako ko na lang. Kasing tangkad ko siya, kaya hindi niya ako kayang bugbugin. Nako, gago kang talagang Philip ka. Hindi mo pala kasalanan, inako mo. Tanga ka, Philip! Tanga ka! Hindi nang kalakyan. Pasok na. Oh, ikaw pala, Atir Surig. Bopo ka. Maraming salamat po, Hepe. Anong may paglilingkod ko sa'yo? Hepe, nagpunta ako rito para humingi sana ng pabor sa iyo. Pabor? Anong pabor yan, Atir Surig? Hepe, alam mo naman siguro yung tungkol sa anak kong si Philip na laging pinapahuli sa inyo. Oo. Laging may nagre-reklamo nga sa kanya. Buti na lang at napag-usapan ko yung mga nagre-reklamo na huwag na siyang tuloyan. Pagpasensya na lang nila. Pero hindi na lahat ng pagkakataon eh mapagbibigyan siya. Eh, kaya sa susunod na araw, hindi na nila mapagpasensyaan na tutuloyan na siya. Ididimanda nila ang anak mo at mas malaking problema. Hepe, para sabihin ko po sa inyo, mabait po yung anak ko. Eh, kaya lang nai-impluensyan siya ng kaibigan niyang si Chris. Oo, kaya nga sabihin niyo sa anak ninyo na iwasan na niya si Chris. Eh, dahil mapapahamak lang siya. Ang totoo niyan, ilang beses ko na siyang pinagsabihan, Hepe. Oo naman siya ng oo, pero maya't maya, nandyan na si Chris. Hindi niya matanggihan. Kaya may hilingin sana akong pabor sa inyo, Hepe. Ano yun, Ate Surin? Kung maaari po sana, pakiusapan naman ninyo si Chris na huwag na niyang isama ang anak ko sa mga kalukuhan niya. Sige. Susubukan ko. Pero wala tayong magagawa kung hindi rin umiwas ang anak mo sa kanya. Pipilitin namin ang asawa ko na maghanap siya ng trabaho para makaiwas siya kay Chris. Oh, sige. Magtulungan tayo para maiiwas natin ang anak mo kay Chris. Bukas yan. Pumasok ka na. Oh, ikaw pala, Belen, iha. Anong kailangan mo? Kabibigay ko lang sa'yo ng allowance mo. Kulang pa ba? Mama, may nag-a-apply na driver. Meron na ba? Oh, sige, papasukin mo. Nandun na siya sa sala, Mama. Kayo nang bahalang kumausap sa kanya. Oh, sige. Ako nang bahala sa kanya. Magandang araw po sa inyo, senyora.
Ako po si Philip Abrehal. Eh, nakita ko po yung nakapaskil sa harap ng bahay ninyo na nangangailangan pala kayo ng driver. Oo. May dala ka bang requirements tulad ng... Opo, senyora. Kompleto po. Ito po. Yan ang gusto ko. Kompleto ang requirements. Di tulad ng mga unang nagpunta rito, na kulang ang dala nila. Nakahanda ka na mag-umpisa ngayon? Ha? Ngayon na po kaagad, senyora? Oo naman. Papasok na sa school ng anak ko. Ihatid natin siya. Sasama ako. Ha? Sige po, ma'am. Maraming salamat po sa inyo. Mabuti naman at nakita-kita ka agad. Epe, bakit to? May nagreklamo naman ba sa akin, Epe? Wala naman. Pero alam kong kailangan mong trabaho. Kaya kung interesado ka, irerekomenda kita. Ha? Bakit ako lang? Sana kaming dalawa ni sparring partner ko, si Philip. Nako. Katunayan ni pinuntan ko na siya sa bahay nila. Pero may trabaho na pala siya eh. Ano? Si Philip may trabaho na? Tarantado yun ah. Baka sarili palang gago. Huwag ka nang magalit sa kanya. Hindi bale. Kung interesado ka, ikaw na lang ang ipapasok ko. Sige, Hepe. Ano bang trabaho yan? Alam mo, nangangailangan sila ng karagdagang tao sa pulisa. Baka gusto mo. Sige po, Epe. Gusto ko. Sabagay, tamang-tama sa kursong natapos ko. Criminology. Alam ko. Kung interesado ka, maaga kang pumunta sa bahay bukas at sasamaan kita kay Colonel Adan. Naman dito. At maliit pa lang sahod ang pulis. Kailangan dumiskarte ako para babawi ko ang pagbibilit ko ng init. Teka. May nag-park sa lugar na yan. Pakikitaan ko siya. De La Cruz! Lapitan mo yung nag-park. At tikitan ka agad. Sige na. Listen. Lisensya. Bakit po? Anong violation ko? Hindi ka ba marunong bumasa? Pre, ano? Bawal ang magparking dito. Kaya patitikitan kita. Sige na, Del Cruz. Tikitan mo lang siya. Pag-usapan na lang natin to, sir. Alam mo, madali kong kausap. Sige na. Kung may bibigay ka, ibigay mo na agad. At umalis ka na. Ha? Oo, sir. Sige. Heto, sir. Pwede na ba yan? Okay, leto. Sige na. Umalis ka na agad. Bilisan mo. Senyora Aurora, saan pa ba tayo pupunta ngayon? Wala na. Uwi na lang tayo sa bahay. Mamayang hapon natin susunduin si Belen.
Ganun po ba, ma'am? Sige po, ihahatid ko na po kayo sa inyong bahay. Ah, nako. Hindi ko pala nasabi sa'yo. May dambuhalang hayop daw dito sa dinadaanan natin. Ha? Dambuhalang hayop? Anong dambuhalang hayop, senyora? Hayanda siya. Pinapara tayo. Yan ang dambuhalang hayop na nagpapahirap sa mga motorista. Ito bang sasakyan? Sige, De La Cruz. Hulin mo ang lisensya. Chris? Ikaw ang amo ng dambuhala? Ano kaya ang mangyayari sa pagkikita ng dalawang magkaibigan? Magiliw naming tagapakinig, abangan ang susunod na kabanata ng ating kwento na pinamagatang Ang Inkantado, dito sa ating dulang Mga Kwento ni Lola Sela. Mga nagbigay buhay sa ating dula: Myra Abrihal Narnola, Susan Malignum, Ami Diaz, Oscar Ora, Robert D. Guzman, Jun Cabato, Eva Alcoreza. Technical Supervision at Musika, Oscar Ora. Nilapatan ng tunog, Robert D. Guzman. Sa panulat at direksyon, Amos Iglesias. Mga kwento ni Lola Sela, inihahandog ng IFRI Recording Studio para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bumbo Radyo, Philippines.